Masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung di ka mo magbabago asin tanganing mogmang atay, kay po na sabayan ng Protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herbs, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o day, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal po sa mga panginot na butika nationwide. Pilipinas, mga Bicolano, saan man na parte kan mundo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Mr. M sa programang Anhapot, mga tugang sa DCGB. Depong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po Anhapot. Kunyan pong aldaw na ini. Mga tugang nin 29 na kan Agosto. Anhapot, sisay daw na congressman, senador o legislators lamang sa Pilipinas an makariparo kang Senior Citizens Law. Iyan na, Expanded Senior Citizens Act, no? Na ma-institutionalize ini inda kun katakasuhapon mga mga tugang, may nakahuron akong mga senior citizens diyan sa diyan tabi sa Sarong Mall. Nagturo tambay ako duman, may uminaging mag-agum parehong senior citizen, tang kaharampang ko man mga senior citizen. Sabi sa ko, "Uy, Mr. Maceda," sabi niya, "I am your avid listener." Ay, nga ko, "Salamat po, ma'am." Ay maray man ngayon ita na iling taka. Sabi ninda, "Paano daw ngayon mag-ibuhang kipaagi nan senior citizen pag nag-purchase, pag nagkaon, o ano man na bagay na ansa indang binakal, dapat tabi Chief Ramir, day na pagpadipisilan." Ano nga niya kung gusto sabihin mo, madam, ilibre? Ay, nagparaulok sa kuya, so. Nagparaulok sa kuya, so. Kangayang pilyuhon ka ngaya talaga. Sabi, ano sabihin mo nga ako? Bako nga yan o ilibre? Uni nga niya ang permiming problema. Tang senior citizen palang si Framir, pag mabakal kibulong, may buklet. Ano nga niya kung buklet? Buklet nga yan, no? So, pigilista nga niya kung anong binakal mo o kung ano. Buda nga niya, may mga requirements nga niya. Yan pa minsan baga nga niya, kung emergency nga yan, nawawalat ang buklet. Ikadaw nga yung concern me. Pag makaon ka nga niya, kuha kang diskwento sa ano man nababakalon mo, na 20%, sabi sa ko, Chief Ramir, pag day ngayon ang ID, day ka maka-discount. Siyempre nga niya ko, siyempre nga niya ko, tayan na ID mo sa senior citizen, iyo nga niya ko ng basihan mo. Neka, senior citizen ka, itong ID na pig-issue kan local government units. Nya paano nga noy kung nawala at bata ngayon agad, malingawon baga nga ako. Di pala niya makadiskwento. Iyon na nga niya akong problema. Dapat nga niya ako, perming nasa wallet mong ID mo. Pagkalong ka nga niya ako pagkauronon. sabi sa kuya ka doon sa lugong kampang, "Stoy, wara ka ngayon sa programa ha? Bengi ako rin pag-istorya ka na style mo." Aguna mo ngayon, nasa programa ka. Sigang urulok. Ano nga niya akong problema? Ano daw nga niya kung may magproponer
na maski dae ang senior citizens ID na pig-issue kan lokal na gobyerno, tangon yan baga, ano daw nga kung mag-issue kin national ID? Ay nga niya ko, pwede man. Di ba? Pwede man nga yan na. Nga ni ang mga ID sa buong Pilipinas, sararo sana, parareho kan senior citizen. Nga niya ko, pwede man. Kundi nga niya ko, madam haloy-haloyan. Uni nga yun ang pinakamadali. Ano daw nga niya kung nawalat mi ang ID mi, day minadara, etc. Although nga required talaga na dapat igwakaan. Ano daw nga niya kung pwedeng magamit ang mga IDs, government-issued IDs, na igwa nga niya ki birth date? Ay nga niya, ko garimaray man ang suwisyon mo. Nako mo tabi, Chief Ramir. Halimbawa, ako, ang wallet ko, permiyaon ng ID, alat ko na, talingon ko daw yung national ID ko. Ang national ID ko, ilang kung may birth date ini, ang national ang national ID ko, mga tugang may birth date, pati ang taon. Kung sabihin, pag pinahiling mo ang national ang ID mo, yan ang mga government-issued IDs. Ano ang mga government-issued IDs nga niya? Senior, SSS. Sa SSS tabi, permit, igwa ki kwan, igwa ki ano yan? Igwa ki, alat ko na, ilang kwan SSS igwa ki kwan, igwa ki birth date ade, wara. O anyway, driver's license. Yan. Driver's license siya sa pagmamaneho. Tapos mga tugang voters ID. Oh. Ano daw nga kundi ang senior citizen, ipahiling mo sa nangayaan government-issued ID, may hiling mo duman sa birth date mo kung anong taon ka namundag, may hiling man ngaya kan tindahan kung ano nga, kung pira na ngayang edad mo, mandatory baga ngayon na pag 60 mo, senior citizen ka. Ay nga niya ko maray man ansay mong sitwasyon, de nga niya ko nahiling ang kan mga kwanta, kan mga congressmen ta, kan mga senador ta, legislador, na baka pwedeng adalan ini. Tailingon mo nga, ako nga yung nawalat nga sa ID ko, nagkaon nga kami dyan sa kuwan. Di man niya ako naka-avail nga kan 60% discount ko nga. Tapos sabi sa nga sa kuya, de garo nga sir, de ka pa man senior citizen, garo nga sir 50 plus ka pa sana. Samantala nga ako, 68 na nga ako. Sabi kan kauron ko. Garo nga niya ako pwede man nang gadya, di. Di ba? Ano? Di ba? Kamong nagdadango. Garo pwede ba na ilingon? Halimbawa, araw kan lisensya sa pagmaneho. Itinao mo mga tugang so alam ko so lisensya ko sa pag license baga sa pagmaneho yaon baga diyan ang birth date mo ma-renew ka nga ni kaan sa panahon kang birthday mo nataman ang gatoday pwedeng iyan ikwan ano daw kung pwede man ang iyang pag-iristoryan baka man ang pwedeng adalan niya. Hello, good morning, BP. Good morning, amigo. Actually, yan na driver's license, mga pigo-consider yan. May sarong putsin ka sumanggi na kibanan ako 60 years old. 60 years old pa sana siya. Ano? May kibanan akong padiyo ko kahapon sa Manila. Nag-60 years old siya kang ngunya na August. Okay. Kinauron yung mismong putsin dyan na basta may drive-thru yan. Inakseptar 50 years old pa sana siya? 60. 60? Oo, 60. Ka-driver's license na pagpailing niya, na senior nga ako. Yan iyo. Ba't dahil siyang pinahiling na ID? Acceptar so discount. Yung nga nang pagtara mo kumigo na. Dapat, gari araw ka ng mental. Pag pinahiling mo sa ID mo na 60 ka na, pwede nang itaon diskwento. Actually, Di ba? dali ko na kaan, sa Manila nga nila, pig-acceptar na yan. Ang pigihalat baga pare, pag ika baga mabakal, hihagad baga so isisi sa ID ba ko? Si surat. Di bugtak mo duman sa kwan ngaya LTO driver's license number. Dapat ibubugtak sa birth date duman, gararong na lang ka ng gibon. Gari, pig-iguan na iyan, kasi suutong dakulaan ang food street, inacceptar siya. Very good. Discount. Ika, tinawanan kang diskwento. Ano lang, so ID niya bagaong so LTO ID? Iyo. Inacceptar siya. Bog mo nga ni, first time ko ngayon ni usa na magkaigo
ko kaya ako i-discount yun yung nasisintahan. Ay, very good. Oh. Ika, nakahagad kang discount? Para ko 47. Okay. Okay. Natusunta ka. Okay, sige. Miguel, salamat. Sarawayan. Salamat. Bye-bye. Di ba? SSSID, my birth date po. Yan, may taon ni may reaction. Hello, good morning. Hello. Hello. Good morning, boss. Henry. Yes, sir. Oo. Yan yung pag-discuss mo, may legal issues dyan. Opo. Iguan na dyan, Henry, DOJ ruling Oho. na maski anong klaseng government issued ID, pwede. Aha, Kasi okay. di man pigmamandate kang batas na OSCA. I ID see. mo. Yes, sir. Oho. Ngunyan, igwa kitang Regional Oversight Committee sa Bicol. Opo. Sa senior citizens. Opo. Yun, ang mga concerns naan. Oho. Kung di mo nasasala, ang chairman, DSWD. I see. DSWD. Okay. Kanya pa ako sa government service, kasabay ako ninda. Opo. Yung Oh. Tapos, base man sa experience ko, ining mga sa to yung mga kapit kakaunan, pigi-honor ninda ang ID ko. Ay, very good, sir. Oo. Oo. Pigi-honor ninda, basta may dyan. May date. May ruling naan. Oho, siguro igwa kay iba talagang dahil nagpigo-honor, natatimingan lang kay ng ibang mga senior citizen, adi. Dahil lang siguro ninda Aram. dahil lang siguro ninda aram na arog ka na mag-insist ninda na pwede itong ID ito. Ayun. Okay. Ano nga ni tabi, sir, sa basihan? Nakitakaan. Ano nga ni po sa basihan? Ano nga ni po itong batas na ito? Anong basihan? May DOJ ruling na nag-query naan Opo. na kung pwede yung government ID. Kung nande ko nasa sala, panahon pa yan yung dilime. Ayun. Very good, sir. Yung gamit ni Kaito sa Regional Oversight Committee. Opo. Oho. Pag nagkakaon ako, alam ba, hindi ko mapag-advertise ha, nagkakaon ako sa BIG, sa Yeah. Jollibee, Oo. Kuya J, Mm. yan sa Four Seasons, nagtatawasin ng discount, titaw ko lang sa driver's license ko. Ay, magayon. Iyan ang pigasabi, sir. Magayon yan, di ba? Kaya pag nadang ko sa pag-discuss mo kanina, Oho. kaya sisibot akong kahapon sa imo. Oho. Lamang ganda mga taong impormasyon. Yes. Very good, sir. Medyo masakit lang tabi, Henry, duman sa manungod sa medicines. Yeah, iyo. Itong Darakulang drugstore, talagang pag-insist nila itong OSCA. Oo. Mas madali nga ni, PKO ng OSCA. Iyo kaysa ng bagata. mga driver's license. Para Mga photocopy na sa nabagayan, adi, di ba? Oo. Oo. Pero itong sa Radit na drugstore, pag-honor hindi yun. Iyo. Nata, sir, ta. Tapos, maski itong daing booklet. Oo. Kasi ang booklet, sawong-sawong paan, para sa informanan. At ayun na nga. Di ko sabutan ko. Anong pigigibo sa booklet? Ikaw ang reseta. Yes. Tigbabar ka man baga duman kung piran na ngayon na bakal mo. Opo. Ano pa man yan? Oo. Kaya, yung lookout yung kan DOH kasi may administrative order ang DOH na dapat booklet ang senior citizen. Ayun. Kaya Okay. nagkay kung arog kaan. Okay. Dapat pala. Mas ngayon, i-advocate naman sa DOH, sa region niya, arog kaan, Oo. na aliw na yan. Iyo man ang gano'n naman ang purkwang kaan. Yung man sana yan. Tapos, manungod sa national man, igubagit ang senior citizens party list, anong pagkagaribo ninda? Iyo. Buda, so commission diba? baga, sir? Di ba may commission kita, senior citizen? Igwa pa sa lupa yan. Oo. Di ba? Oo. Iyo man ang ganda, no? Pero biglang sa region, makaka-action na kung doon man ma-complain. Dakulahon ng penalty kapag dahil ka nagtao senior citizens discount. Iyo. Penalty aside from imprisonment, may penalty pa yan, financial. Oho. Kasi Opo. kurang sa ito yung mga katugangan, parehas sa senior citizen sa kuya, Mm. mag-insist lang sinda. Yeah. Na Oo. pwede yan na kasi yaon sa batas, wala man pigsabing uska. Iyo man ang ganda. Adi. Iyo man ang ganda. Sabi lang, government issued ID, Oo. pwede nga ni birth certificate. Iyo. Aram mo, sir, may point ka na. Kumpara naman sa government issued ID, mas madaling pikio ng ang ID sa senior citizen. Adi. Iyo baga tabi. Oo. Oo. Mas Okay. madaling yun. May retrato ka lang, mag-print ka, ganyan bata, IT, information technology kita, Iya. copy-print kaan. Yes. Oo. Diba? Opo. Oo. Kaya kung advice ko sa mga senior citizens, mag-insist ka mo. Okay. Pwede yan na ID na yan. Kasi Mhm. nantig, reklamo ta ka. Yes. Oo. Iyo baga, adi. Oo.
Very good, sir. Salamaton sa informasyon, tabi. Salamaton. Sige, sir. Thank you, Tabi Migo. Salamaton, amigo. Alright, thank you. Okay, bye. Very good, di ba? Magayon itong punto, mga tugang kan sa tuyang listener. O yan ha, o ta. Kaso hapon, may kahuron ako dyan sa Kwan. May kahuron ako dyan sa, o dyan baga sa Ayala. O sa Ayala. Sagay sa ano, sa Pacific Mall. Nagtuturo tarambay dyan so iba. Ganyan ko, ilingon ta daw iyan. No? Tama itong point ni sir, itong sa tuya na caller na mag-insist kita, maski wala po kita ka senior citizen ID. Tayo pa lang ka ang key memorandum circular and DILG. Budaan, ano yan, mga ahensya kan gobyerno, mga tugang na even without that senior citizen ID na hali sa OSCA under the law, dahil mga kinakasurat na dapat ID, senior citizens ID, any ID na mapapatunay na ikatabi senior citizen ka na. Yan. Ako nga ni, gusto ko na maging senior citizen, Chief Ramir. Gusto ko naman mag-enjoy ka. Kundi aliyunom pa. Kumpa, 15 taon pa ang ko bago ako mag-abot sa senior citizen. DOJ pala, sorry. Department of Justice rulings, no? May ruling ang Department of Justice na maski dahil kang ID iyan, dapat kamo mag-insist. Ha? Department of Justice ang nagpaluwas po kang rulings na iyan. Hello, good morning. Creepy, good morning. Yeah. Ako magatabi, pag-abot yan sa senior citizens ID, actually, pag nag-agad akong discount, ang problema ko lang, kaya ihapot ako. Ano? Ihapot ako. Oh. Ang hapot sa kuya, natang niya, sir, senior citizen ka na? Migo, Po? batang Mariam panahon niya, mabalaybay ako paguli ko tontol, bako muran. Pareho kita problema, ano? Kamuran, Migo. May napagpaura na, latosunta ka dyan. Ikaw baga, sabi mo, 15 taon pa. Iyo ka. Saro ka man. Hapot, natang na yan, senior citizens ka na. Pero kidding na ito, DVP, Okay. i-confirm ko lang itong sabi kang caller mo. DOJ rulings. Oh. May nabasa ako kayan, right up Canpao, Public Attorney's Office. Okay. Si Attorney Perdida Acosta. Anong Perseda? Perdida Acosta ba yan? Attorney Perseda Acosta. Baka Acosta? Okay. Oho. Okay, yung head ng tao. Oo. Ang sabi niya, dahil man talaga da kay Puan, ipahiling an OSCA ID. Yes. Kaipuhan lang, any government issued ID na magpapatunay kang age mo. Yan. Oho. Actually, tigahanap ko muna yan sa write-up. Dahil ko nakukuha. Sa Una nga, file ko. pigi-search ko nga sa online kung paano ito pero confirm ito, may nag-text man digdi. Actually, nabasa ko na ito. Oho. And actually, nagamit ko na nga itong rason na ito eh. Kasi may sarong entity digdi na habo ko ta ako, naday akong darang ID. Oh, kaya lang pala, questionable ang pagkatawo mo, ang itsura mo. Yung nga nita, hapot sa kuya, kung senior citizen na da ako. Iyong mananggad. Ika talaga, gari ka pa question ng hiling ko eh. Iyan ang problema dyan. Oh. Kaya dapat talaga, may ID ka manggirari na dara na nagpapatunay kang birth date mo. Yan. Okay. Iyo man lang tabi. Sige, Migo. Migo, okay na? Medyo maray. Baka lamang day umuran mo niyan, Aldaw, ha? Okay. Nagdudurdampog na naman yan eh. Bye-bye. So, di ba? Oh, yung tabi, Clarado. Oh, yan na. Kamu tabi na nagdadangog mo niya ng mga senior citizens. Insister po nindo yan. Taigwa po ki rulings, mga tugang kaan ang Department of Justice. Yan. Hello? Kade. Yes, morning. Ano, 15 taon. Pakaray nga na, palita ba kay pasubo? Taka pa rin. 15 taon na rin. 15 taong pangalaton ko para ako maging miyembro kan senior citizen. Sabi mo, 52 ka na. Ay, sala sa mathematics ko, di. Senior citizen ha. Sorry. Wrong computation. sorry.
Oho, Kaya okay. dapat si ano dyan. Siyempre, pumabagal ka niya kibulong. Tapos suos ka mo, ipapailing mo. Yes. Tapos pag-abot naman sa mall, ano ka naman kiosk Oh, ka. oh. Ay, tatabi ka araw ang si booklet. Iyo, ara mo, ngunyan ako, magano itong sharing kan listener ta na, di man talaga kay puhan ki Oscar ID, importante, may ID ka na magapatunay na ikas, sobra ka na 60 o 60 ka na. Correct. Yes, di ba? Tama yan. Tama yan. Oo, dapat yun, dapat i-kuhan. Oo. Okay. I-implement na, mas kaya na yan nga. At siyempre, pag nalingawan mo sa booklet, teka man makakabit. Yung baga, yan pala, DOH man na, dapat pala na yan, ko naman na yan, halion man yan, may reseta ka na. Iyo. Pero papatunay na bagay, ay senior citizen. Yes. Oho. Okay. Hindi mo siya natabi. Sige, Migo. Salamat. Dapat talaga magdanggan at magtukaw-tukaw na kita dyan sa kailan. Pinatulan ko kaso Aponso grupo yung istoryan me nga ko Wala na nga rin sa iba. wala nagrada na sa iba. Okay. Sana nga sa lida pa rin. Naglipat naman ki area, naglipat ki area. Okay, Migo. May bago naman bagang mall na ano. Iyo, duman naman eh. Sa Robinsons. Yes. Oho. Okay, Migo. Salamat. Okay, bye. Salamat, diba? Ayan, oh. Mga promo sa restaurant dapat may DTI permit. Iba dyan dahil nagtatao discount dahil naka-promo na daw. Bawal yan. Iyo po, totoo talaga. Totoo. Tabi, totoo yan. Pero halang ka ang penalty ka yan. Pero kaya dapat mag-insist kita na pwede kitang mag-file ka reklamo. Hello? Hello po. Good morning. Ma-react lang ako. Sige, ma. Ako ang iba, mga senior citizen. Opo. Pag kami nagkakawan sa luwas, ang iba talaga, agad ID. Ang iba, automatic. Aha. Nagaro, mga mapuputik na paano pirmi kong kaibang buho. So, ano na, ayan, identified na. Si po 75, so no need na. Aram na, matik na yan. Aha. Pero ang iba, example, kaso hapon, nagbakal si Papa ko tapos saro kong kita na senior naman. 7-10, paramong ko na. Opo. Sa Rawis. They take discount ang so kape. Oh, naling muna. Ta pigtam discount. Sa laog, sa ako, yata day man discountan. Right yan kang mga gurang. Iyo baga. Nagatat lang sa auto, dasinda, makapingya kami. Sige, sabi ko dyan, 11, taong marayan kape sa 7-Eleven. Parang sabi ko kung ako ito tinarayan ko ito. Oh, dapat gayud ma'am ireklamo, mag-file ki reklamo gayod. Adi. Ang problema, Sa inmareklamo, human ang gadandi. Yun hapon. Okay. Na-comment kong maray ang 4 seasons sige sa may Asiano baga po. Opo. Sa police station dyan. Pag nailing na automatic yan, ma'am na yan. May ID? po. Ayun. Diretso na discount bago. Very good. Paano kaya madam? Baka nahiling supayo? Mga makita Okay. Okay. Ayun lang po. Opo, salamat ma'am. Salamatan po. Salamat, di ba? Logat na, di ba? O yan na. Bako uniform ang implementasyon kang batas. Tamay batas, it must be uniform mga tugang to all. And lalo na duman sa mga magbe-benepisyo. Ang problema lang, tama itong hapot kan sa tuyang list. Sen nga yung mareklamo, kunigwa nga yung naagrabyado. Nang pagreklamo, kadakol kang requirements. Di ba? Mareklamo ka, salbatan ang requirement ang requirements na uubuson mo, mga tugang, magkaproblema kang nakakahanap ki dokumento bago katabi maka-file ki formal na reklamo. Dapat gayon, ining mga kwanta, ining gayon na mga senior citizens taonan mga tugang ki magkakanigo na na pagpadaba. Sabi nga ni, pilitan ng babyhon ang mga senior citizens. Tayo na, nakakontribute na sinda kimaray sa satuyang komunidad, sa tuyang barangay, sa tuyang banwaan. Natataday ang tataonan, mga tugang kimagkanigo na kwan, na na pag-ataman.
Asko lang po, Henry, nata po dae, sa iyo ni, may pigataran pa siyang mga, atayo na nga ni, atayo na ha. Mate, dae katabi magparaibaba kan edad mo. Aram kong edad mo tabi. Si classmate. Dae managataw discount an ibang drugstore sa medicine kapag warang resitang dara. Iyo. Pero, di man ang importante diyan, may mga bulong baga na dahil man kayo po ang kireseta, di ba? Di ba? Tip ko lang po, para kung mawarang sarong ID, pwede po ipapotocopy yan, tapos kaagan kibagong picture para in case mawaran, igwa pang salida. Yan. Kaso sarong aldaw, nagpa-print ako diyan sa sarong tindahan sa Legazpi, may nagkatro para akong senior citizen na taga Cruzada, Gugun, Dua, tabi, nagpapaprint sinda. So mga original ng ID, pipaprint ninda kay colored na pipasaday-saday. Tangani ngaya, ta so original ninda, wiwalat sa harong. Pag nawara ngayari, dahil problema. O nga ako, maray man ang ideya mo. Mga IDs, pipaprint ninda ito kay parehong size, parehong color. O, pipalaminate. O kung nakadan nga kang original, ligo nga ako sa harong. Ito nga wiwalat mi sa harong, ini nga yang photocopy, andaradara mi. Nga nga pag nawawara, dahil kay problema. Pwede man ang gad, araw ka na style. Kaniguan man na 15 taon ka pamahalat bago mag-senior. Dagit ini. Wala ka na nga na yung buhok ay pangyari sa... Titumbok mo man kay Mari, nakakakulog ka man. Luway-luway daw. How about po hen, arog sa ko, PWD, wala discount, buda sa priority, daipig o honor, pigagadan ako, pwede aid. Iyo, ang senior citizens po, pareho ang diskwento kan halos sa mga senior citizen, pag PWD ka. Hello? Hello? Good morning. Good morning, ma'am. Hello po, mga sir. Yes po. Yes, good morning. Tungkol po kaya ninadamog ko po ang topic mo tungkol sa mga seniors. Opo. Karoon po akong senior, Sir Henry. Aram niyo po, ang mga butika tango niyan, sa totoo lang, ini-mercury lang talaga ang tuling tawan ng Dalia. Nagtataw kiniskwento. Ang senior, pipay-pay tulos. Ayun. Oo. Naranan ko na. Opo. Oho. Nabawa na po nung 50 milligrams, ayan na niyo po 100. Oh. Iyo ano. Kami nakakukuha sa ibang butika. Iyo. Pero madam, Sa mercury drug. iyo. Maray dyan sinda ano? Maray sinda mag-ataman kay kliyente adi. Oo. Kasi kaya magkain ng mga senior arog sa muya ka mga mahal pang gulo. Iyo baga. Iyo baga. Okay. Iyo man sana po, ma'am? Yan lang na Yes. Opo. Yeah. Bayan ko man daw. Very good. Oh, pwede po mag-intra. Dahil problema. Okay. Salamat po. Salamat. Opo, okay. 74 years old na po ako. Iyo. Ara mo pa da ba ako kamo mga senior citizen permi? Iyo po. Opo. Salamat. Mercury lang po talaga nagtatapos. Yes, very good. Mabuhay sinda. May mabuhay. Opo. Salamat po. Salamat na po, Sir Henry. Salamat po sa tulsa niyo. Opo. Salamat po sa kulao. Yes, bye-bye. Alright. Yan. Yun. Maredadan sa Mercury, sabi kan texter ta, kan caller ta, subang ko daipiga ako ang photocopy ID. Ayo po. Yan, original dapat. Kung nalingawan po ang ID, di pwede siguro may picture sa phone kang ID, baka po pwede i-present. Yan, pwede man yan. Picturean mo. Ako nga, ang mga ID ko talaga, pinicturean ko sa cellphone. But winalat ko sa original sa arong. Apera kang lisensya ko sa pagmaneo. Tabi, tanganing sigurado. Dapat may golden ID ang senior citizen o government ID. Pag senior, nakaagan kilogo kang senior. Alright. Okay. Kuya, gusto ko pong ikamatuparan sa mall para maghuron kita tungkol sa mga sidewalk sa Legazpi. Tapermin napapangkog ang mga senior citizen, iyo baga, may mandate baga kaiyan. Pero ilingon mo, ako gustong ko dyan sa LCC, ang palibot kang LCC, ang senior citizen baga, may duungan sa mga wheelchair. Di ba? Sige po, bagurong kita pag nailing mo pa ako sa... Pag nailing mo tabi ako sa Kwan, pag nailing mo ako sa Legazpi, adya kung saan, tinon mo pa ako tamag-oron tabing kitang maray. Agdoon mo akong magkape.
Agdon mo tabi kung magkapisa. Adi ako nagkakape actually masyado. Kuan lang sa kuya, kuan lang sa ko ice, kuan lang sa kuya uning green tea. Yan pong. Agdon mo ko duman sa kuan. Masira mong bagang kape yan dyan. Hello, Councilor Mila Marinaga. Sabi ko, opera. Ay, off-air ka. O, sige. Sige, off-air. Ano lamang? Oh. Opo. Si? Aha. Okay. Okay. Oo. Oo. Aha. Iyo. Pwede gamiton. Opo. Yes. Pending po iningon yan, ano? Pending. Okay. Tapos ko tabi, verify ta, ha? Okay. Oho. Yes. Okay. Sige ta. Verifaron ko. Yes. Thank you, Your Honor. Salamat, Your Honor. Okay. Bye-bye. Okay. Yeah. Actually, kaso sarong Aldo, nadangog ko itong news. Napig-push ni Councilor Alexander Howe, yung nga po sa kansato yung amiga. Ano yan? May si Councilor Alexander Howe, ka nag-cover kang session kaso rin session sa Sanggo ng Panlunsod, Ate Shara. Tuesday. Iyuso na ko ang bareta ni Karen Howe. Karen Ala. Mga tugang na si Councilor Alexander Howe, pigo-push niya ito na sa Legazpi dapat magamit kan gabos na mga senior citizens ang anuman na ID na iyo po ang sa anuman na transaction para sa under the expanded senior citizens law. Na news ito, pig news mi ito kan sarong aldaw tabi na paano kayo nga nang sureklamo mga tugang na mga seniors dapat databi igwaki mas kanong ID basta may birth date dapat gamiton, pwedeng magamit. And with that, in consonance ito duman in relation ito duman sa apod kan sa tuyang amigo na ang DOJ igwanin rulings para dyan. Yan. Saro patabi kung daing resita dai ka makaaga discount pag mabakal bulong. Yan, isaro pa yan. Dakon mga ano daw ang pigigiribo kaning mga yan ang mga kumbaga may party list sa senior citizen, kung igwapang mga ano daw ang pigigiribo ninda di. Iyan ang mga National Commission sa senior citizen. Ano daw ang pigigiribo ka na mataonan ki pangangataman ang satuya ng mga kababayan. Adi. Ilinga. Nainot na nga dito sa Legazpi. Tabi mga tugang na although igwa na ki DOJ rulings pero pag iyan pinush mo sa paagirit kasarong ordinansa, mas lalong matatabangan asin makakataonin buhay mga tugang duman sa satuya na mga senior citizen. O yan ang saro sa mga saro sa mga pwede na magibuta dyan. Tabi may kinaaraman po sa siring na bagay. Ayun may pinurward sa ko si Congressman Didi Cabredo. Good morning, tabi, Congressman Didi Cabredo. Congressman, yan, ika na ang tunay talaga. May pinurward sa ko si Congressman Didi Cabredo regarding yan sa discussion tangon yan. Sabi niya, General Guidelines for Availment. Yan. Yun sa tuya ng mga senior citizens. Ade, ako sa iling ko, titindugan naman ni Congressman Didi ini dyan sa Kongreso kan Pilipinas. Tabi, the senior citizen must present her or his senior citizen's ID issued by the OSCA in the city or municipality where the senior citizen resides or any government-issued ID. Klarado baga? Very clear, mga tugang. So, OSCA ID or, very clear siya, tama, or any government-issued ID
which reflects the name, picture, date of birth, and nationality of the senior citizen, and other pertinent requirements as prescribed in the succeeding provisions of this JMC. O yung mga general guidelines, section, sa section 6.1, maisyo ki, ang OSCA maisyo ki ID, tabi, or any ID na pigisyo kan gobyerno. O ni pa, taso kasbago may PW din nag-react. The persons with disability must present his or her persons with disability ID issued by PDAO or the CMSWDO of the place where the person with disability resides or the NCDA. The persons with disability must present, in the purchase, if the purchaser is both senior citizen and a person with disability, the purchaser shall only be allowed to avail either the discount for senior citizen or discount for the person with disability. Akong pareho na yan. Shall present the relevant ID as required under the preceding programs. If the purchaser is children with disability, the parents have the full authority to purchase the product for their child and must only present ID as required. Malindi, di man kay pon kay ni batas na iyon magkuan, kay abogado na iyon mag-interpretar, di ba? Di man kay pon interpretarong kay abogado, kita mismo kaya tanay ni very clear ang pagkasurat. The senior citizen or person with disability must prior to placement the order declare to the online platforms merchant and she is senior citizen or the persons with disability. E-commerce purchase po yan sa mga online purchase. Upon the confirmation of orders, the senior citizen or person with disability must provide attached the scanned copy, screenshot, or image of her ID as explained, tabi. In the paragraph 6.1. Klara doon, baga. Thank you, tabi, Congressman Didi. Sa imong isinid sa tuya ngunya na detalye tungkol dyan sa mga senior citizen. Very clear. Mga tugang ang kuan, ang ang provision. Tama sa mga apod sa tuya kan mga paradangog ta. Mas kanong government issued ID pwede. Di ba? Lat ngo nata, ilingon ta daw kung ano ang nakabusol kay Councilor Howe, kung nata ito ipinag gusto niyang i-reiterate diyan tabi sa sangguni ang panlunsod kan Legazpi. Tanadangog ko ining report ni Karen kano minaging aldaw. Nagsimbag si kuan, di ba? Tabi i-clarify ta daw ini, tabi. Yan. Very clear. Thank you tabi Congressman Didi Cabredo. Tabi tungkol diyan sa detalye. Ngunyan, sa sanggunang panlunsod may sabi ni Councilor Mila, may pinag-ururan sinda. Ansaro nga sa nag-push kaan si Councilor Howe tungkol diyan sa paggamit kan government issued ID. Yaon si Councilor Howe. Klaro hunta daw iyang kimaray. Tana-report ni Karen ini kan sarungal daw. Hello Councilor, good morning. Yes po, good morning po. Kaninaga po. Good morning. Onder katabi, sir, sa DCGB. Pigidiskuter ko kaya ngunyan so pag-ako ki government issued ID sa kan mga senior citizens including disability PWDs. Maski wala so ID sa senior citizen. Ano tabi, Councilor, naka-trigger sa imo para i-reiterate ang siring na bagay? Dakol pong reklamo? Yes po. Saka po, nahiling ko pa rin po until now, there are a lot of establishment in the city of Legazpi na nakalag po doon na no senior citizen ID, no discount. Iyo, Sabi ko, batas na po na under Republic Act. Sabi ko nga, dapat mahupo ini sa under Senior Citizen Act po. Sabi ko, any valid ID that senior citizen ka na po o 60 years old and above, dapat i-acceptar na po ni. So sabi ko, naisip ko, dapat we need to localize it na dapat maakama po na din information dissemination and pag kayo pa talaga nagtutupod, Opo. dapat
patawag tayo ng makanikong pinalidad Iyo. ang mga establishment na ni. Kasi considering the fact po, sabi ta nga ni, ang ligas baga po may north, south, Oho. barangay, arayon pa po. Opo. Pagkalihan kayo ng mga senior citizen just to avail the discount, mapakal sa drugstore, and even hospital po, may mga nakapaskil po sa luwas po na nila, nakalaag po na no senior citizen ID, no discount. Iyo. Kung mabalik ka pa naman sa arong mo, ang binabista kag bakong, Yan. to get the senior ID o kaya tama po ang senior malingaw na nalingawan sa mga senior ID para magkuha na ng mga panibago. Just imagine po senior citizen tapos natawan ta pang kulog kipayo. Iyo. Sabi ko kairak mo po they don't deserve this araw po kaning mag-ugali ay araw po ang sitwasyon. They don't deserve po ang Opo. padabang senior citizen. Opo. Very clear pa lang tabi mananggan councilor iyan na point mo. Si Congressman Cabredo may pinurubad sa ko na guidelines. Very clear pala na duwa pwedeng itong OSCA issued ID or any government issued IDs na yaon so ngaran, picture buda so date of birth. Yung pala ang guidelines kayan. Pwede mo itong akoon, bako? Tama po. Very clear po. Kaya lang until now, sabi ka nga ni, although na po yan. Opo. Pero ata ang kaaputan, still until now, talagang Iyo. they and pigagibo sa to yung ang ibang mga business establishment. Iba man. Okay. Ang hapotabi, Councilor How, kung may reklamo kontra sa establishment, saan daw po pwede magreklamo? Adi? Sa gari po, mabalik na naman po kita. Madoon po sila sa senior citizen po sa OSCA. Oho. Iba po sila pa siling sa legal office. Then, after po ka na makapile sila sa legal office, ipo-forward nila po ini sa business establishment. Ayun. Kasi po nakalang Okay. po nila. Pag po na talagang frequent violator talagang mano kita kang sa ilang mga business license po. Opo. That is in the case of Legazpi, tabi, Councilor. Halimbawa, sa Legazpi, pagreklamo mo so Henry M. Restaurant, then nag-issue ki 20% discount, tawara kang i-present na ID, I mean senior citizen ID o whatever, maduman ako sa OSCA office sa City Hall. Sa OSCA office, i-repair sa legal department kan City Hall. Po, iibahan po sila para Oo. po makabakuhaan po silang statement and complaint letter po ibuhan po silang matabangan ma-assist. Ayun. And so, legal office na po ang maduhan po sa business center po para to file the necessary complaint po. Opo. Ipapapunta na po ang Opo. establishmento. Oo. Sabi na nga, biglang gawang ko po ang violation kaya kasi paulit-ulit na lang po ini. Oho. And abot na po, madagdagan na burden po ang story mga padapang senior citizen. Kaya sabi ko, Mm. first offense, 2,500 tulos. Second offense, 5,000. And pag third offense, subject for revocation po ang business permit po ninda. Iyo. Pero duman pagkatabi, Councilor, sa Senior Citizens Act na, so expanded senior citizen, may dati ng penalty duman tabi? Yes po, ang sendong penalty po doon, sabi na nga niya, pwede mo po kami mag although ang penalty halos parehas man lang. Halos parehas. Pag-reiterate ko lang po ang sendong Iyo. penalty po. Tabuda, di man kita pwede magtaong penalty na sobra duman, di ba? National law ito Yes eh. po, tama po. And same mo po, revocation of business permit lang po doon. Oh, pwedeng pareho or pwedeng habamas sa baba duman. Lower lang. Yes po, pwede pareho o lower lang po. Opo. Okay. Salamat ng tabi, Councilor, sa pagpaliwanag kan bagay nini. Thank you so much. Opo, thank you. Yan o. Yun na. Yung man, at yung mapaghalon man sa tuya, ano? Iguana nga ning batas. Dahil pa nasusunod, ano? Simplihon man sa ng bagay. Di ba? Inatalot na mga matagaso ng payo. Sorry for that term. Mga matagaso ng payo, tabuy. Naling mo nang may batas, dahil mo pa. Indaman kita, adi. Pagreklamo mo, pagreklamo mo kung ano ang rason, simpleng bagay, dahil ito nagigibo. Di ba? Ano ba nga na dyan? Hiling sana ay senior na nga ini. Hiling sa ay ika nga ya Mr. Maceda garo nga ya 40 plus ka pa sana. Kasi bago tulos si Premier, thank you. Hello. Hello? Good morning, madam. Kumusta Good po? morning. May question ako. Opo. Nata sa senior citizens baga piganon do. Nata sa delivery ng food sa Grab or sa sa Grab at saka sa Food Panda, daing discount Iyo man ang gadando. ang senior citizen. Iyo, pero saon, hindi ko ma-apply itong binasa kong online provision. Although, Oo. pwedeng takot sinda maday or whatever, but it's not uniform ang discount.
Pero sa iling ko, madam, dapat may discount yan. Restaurant, may discount. Oo. Pero sa food delivery, walang discount. Iyo, sa iling ko dapat igwa yan. Kung senior citizen ma-order. Basta, ano po kaya iniho? Maayos lang ang pag-track nila. Oho. Siyempre, di ba, pwede magdaya, whatever. Iyo, oo. Pero, bakit nagtataka ako sa food delivery, walang discount? Iyo, ikaw po, nag-order ka per may kay delivery. Iyo talaga ako nag-uuran. Iyo baga. Oo. Tapos, ang senior citizen, baga ang iba nagluluto. Iyo. Paluya na ang pangimati. Pero, Tapos, oo. So, nagtataka lang ako. Why? Pero I read somewhere na may nag-propose na sa mga food deliveries or delivery whatever, may discount pa rin ang Iyo, senior citizen. sakop ini madam kay ni nakwan sa paragraph B kay itong kwan na ito, guidelines na e-commerce purchases through internet or online platform. Yes. Especially, ikaw na tindang on top of the regular price, they have may added May patong na yan eh. Opo. Oo. May mga pasindang, may added sa food delivery, sa mga food delivery. So, mas alam ko talaga ang presyo nila. Plus, so delivery charges pa. Okay. So, ang mga senior Oho. na, they nakaka-enjoy kang supposedly, Oho. nila. Iyo. I Opo. don't know. Yeah. Pwede po pakiapot. Yes po, ma'am. Salamat po. Ako nga ni, po, waring ako, di po ko nakaka-relate ka na discount naan. Makaka-relate ka within 5 years. 5 years. Hello. 15 years. Bye-bye. Thank you. Thank you, sir. Thank Okay, bye-bye. Pero, klarado yan. Oo. Alam ko na, tapunan ko si Council. Pagkatapos ni Kuya Nessa. Duman sa binasa kong guidelines, tabi, klaradohon. So, pinadara sa ni Councilor Kwan, ni Congressman Didi Cabredo, e-commerce purchases through the internet online platforms. The senior citizens or person with disability must, prior to placement of order, declare to the online platform merchant that he or she is a senior citizen with disability. Pag naka-order ka na itong ID mo, pipicturan mo, i-attach mo duman. Iyon sabi, mga tugang sa guidelines. Di ba? Hello? Good morning? Kuya Nes? Madali lang. Madali lang po yan. Madali lang Kuya Nes. Tala ko na nakwan ko, napindot ko, so ikwan ka. Madali lang ha, day ka magero dyan. Alright. Okay na. Hello, Kuya Nes? Hello? Good morning. Good morning, Tabi. Go ahead, Tabi. Senior citizen na pala dito si Madam na pero may nag-aapod sa imo. Oho, senior citizen na siya, pero ang boses niya, duda ka di. Kuya Nes? Ang boses niya, duda kang bako sa senior citizen? Okay. Oo. Ay, madali lang, Tabi. Madali lang. Dahil ko na. Madali lang, Kuya Nes. Nataday ko na speakerphone ini. Voice message ni... Kuya Nes, madali lang ha. Ibaba mo, Tabi. Madali lang. Ibaba mo, Tabi. Ibaba mo, Tabi. Di dadangog sa boses mo eh. Dapat madangogan sa imong boses. Okay. Sabi ni Kagawad How, yes po, for delivery, may inquiry din ako dyan. Yan na. Ma'am, ano yan, yung caller natin. Sabi ni Kagawad How, yung mga delivery, igwa naman po siyang inquiry tungkol dyan. Sinto talaga, dapat may discount man dyan. Hello, Kuya Nes? Hello? Yeah, okay na po. Go ahead, Dabe. Go ahead. Hello. Yeah, go ahead po. Yeah. Hello? Yun na. Yeah, okay. Go ahead na. Okay, sige po, okay na. Ay. Nagwawara, Kuya Nes, ng signal mo. Gari, nagbuburo ang signal mo, nagpuputol-putol eh. Hello? Okay. Kuya Nes, pakitawag uli. Try natin. Ikadawa nga po, Tabi. Ikadawa nga po. Nagwawara-wara ang signal. Sabi ni Councilor How, yes nga may query man nga ako dyan tungkol sa order online. Very good yan. Actually, tama. Very clear naman sa provision. At pinadala sa ako ni Congressman Didi.
Cabredo, mga tugang na dapat igwa. Kuya Nes? Hello. Yeah, sige po. Go ahead, tabi sa reaction. Oh, maski pa may local ordinance, kung dahil man kimandakop, dahil man yan mangyayari. May enforcer dapat, adi. May enforcer. Kung nalaton ta ang senior citizen, na uugod-ugod na nga ni, mareklamo dahil naka-discount. Oo. Pero, iyon na nga ni we are expecting too much from the senior citizen. Iya. Mhm. Oh, ang ibuhong ko ta, iyan na uska na iyan, mag-pilsin na mga undercover o mag-anggap na sa mga senior citizen sa inda na magpanggap, magbakal kunyari. Pag dahil piga honor, Yan. ito na tulos ninda. Titik tuklo tolos. Oo, kung igwa arog ka yan, aware ang mga business establishment. Opo. Na may arog ka yan na naglilibot, tandadako, Mhm. matarao ang discount. Yan. Agaro man sana yan, so, kuya no, so, pamasahe sa tricycle sa Legazpi. Aha. Dahil napaghalat so, taga ibang lugar na, mareklamo, paano man mareklamo? Naguli na. Oo, ang sasabi ko kuta sa pulis, na mag-bilsin na mapanggap na pasahero, pag siningil kisubra, tulos. Yes. Oo. Araw kaya ng ibuhong ka. Mga ni mas madali adi. Mas madali lamang. Oo. Kung gurang na, magpagdakulo ng aagihan, Kung nakaso- ay magiribo na iyang kaya. Yuman ang kadali. Simpleng bagay adi. Dawag Okay. kapos na kagawad, magpasa ordinansa kaya, kung dahil magkimandad ako, dakulong kitang bata Yes. sa Pilipinas na dahil na-implementar ta. Ang Deng kulang, enforcer. enforcer. Yes. Okay. Very good point, Kuya Nes. Opo. Okay. Yung masana po. Hello? Alright. Diba? Magayon nun. Hello, Kuya Nes. Naputol. Hello? Alright. Maluya talagang internet ngunyan adi. Paminsan-minsan maluya ang internet. Alright. Thank you, Kuya Nes. Magayon pong punto ito na dapat po igwa kitang enforcers pag-abot yan. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. All right. Oy, very good Oni tabi, we will call the attention of Food Panda, Grab Food, and other food delivery, including business permit and welfare of the driver. O sige, let us, air this an official statement, mga tugang of Councilor Alex Ham. Siya na mismo magtaram tungkol duman sa query kan sa tuyang paraan tabay. Kagawad, pakiulit daw po kan sinabi mo regarding duman sa queries kang senior citizen regarding sa online delivery. Go ahead po. Yes po, ini po, sabi nga ni, may resolution akong prepare dito to conduct the inquiry with regards po to all the delivery, especially po ining doon pong nakulaw na kumpanya. Apo. With regards po sa end delivery, kung may template na po sinda sa senda pong apps, Yan. bakal baga po doon na may dapat to scan. Kaso ang problema tabaga ang mga senior citizens sometimes tayo naman ang mga apps kung mga so dapat Magpaturo may template sa mga na akipa. na upon delivery, the driver should take picture ng sender senior citizen ID. And at the same time po, ang handa ko ingweta i-check tama po talaga na same po ang main office kaning duwang dakulaon na food delivery Opo. na positioned kan Legazpi. Opo. Considering the fact that they are doing business in the city of Legazpi, Oho. may business permit ba ini? Opo. Sa pa mga riders na taon bang tamang compensation, Mm. may SSS pa, kompleto ba ini sa inyong mga insurance, delivery, so welfare po kasto yung Opo. mga kababayan ng dapat. And how about kung may complaint po with regards po sa food, said po naman talaga. So with this, nakulong kitang kaaputan with said food delivery po. Opo. Dapat po masimbagantan na, say for example, nagmahal po kita, nagka-problema sa pagkaon, sa kita maluwag. Opo. Kagawad sa pang punto tabi, itong reaction ni Kuya Nes, dati siyang police colonel, dati siyang chief of police sa iba-ibang lugar sa Kuya. May suggestion po regarding sa enforcement, paano daw? Yes, Garin man hanggang may punto siya duman na. Pag may mga arogan, dapat may enforcement tabi na tultol. Ano po ang reaction mo? Yes po, tama siya po. Kailan po, sabi nga ni po, gabos pa pong pigigibo ko po na, kaya po, we need to start. Kasi dito man po pwede in place po, gabos. Pag na po kita ang ordinansa, may basis na po kita. Pag Opo. may basis na po kita,
uga na po kita ang basis kung ano po ang dapat na sunod ng gibon, na we need to have enforcement. Same po sa smoke free or Legazpi ko po. Apo. Ininod ko po ipasa po ang ordinansa. Pag may ordinansa na po, makakaloka na po kitang budget para po managdagan ng student empleyado and enforcement para po dahol na pong programang masunod po kayo. So, ang pinaka-inod po talaga, we need to have the ordinance para po talagang ang proseso po, masunod na po, masunod-sunod man po. Apa. Dapat po siya, mag-akuha po dapat enforcement and dapat, digdi po sa ordinansa ko, biglagan ko pong budget sa ating tangani na kaya po ang information dissemination. Then katapusan taon-taon po. Kasi every year po, may bagong negosyante, bagong business establishment po na nagbubukas. Oo. And we need to inform and educate them. So, ano yung ko po, digding fund, talagang, talagang annually po, may pondo po din para po talaga sa kampanya na nila. Then na po magpagalang senior citizen na paulit-ulit na lang po na iyo ang nangyayari. So kung minsan baga makapagal naman. So sabi ko, ang City Government of Legazpi, ang gobyerno na po ang magibong action. That's why, ang Satuyan Ordinance na nilagandang pondo para po talaga ang information dissemination campaign and of course the complainant, may pondo na at least kundi kaya kami na po umaluang po sa inyong mga arong para talaga kaya po at pong perma po nito sa inyong complaint. Apo. Councilor Howe, salamaton tabi sa pagsimbag ka na po kung yan na aga. Mabuhay po kamo. Thank you so much, Marinaga po, Gerard. Thank you, alright. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. Magbabalik po ang hapot mga tugang makalipas lang kan mga patalastas alas 8:40 na po nin aga digdi po sa indong programa sa DCGB ngunyang pungaldaw nin Huwebes. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin magigos. Pagdabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling na mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang satuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Mayong tusok-tusok sa tabangkan Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo.
sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap na taba. Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Tukak Pulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Social Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini. Tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya si Kong Jill Bongalon. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Igwa akong may picture, tuwa na bisto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, pinapulos na, ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessap Salceda. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on
Ondan sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo, much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo, Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. para sa'yo at para sa atin, ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo, bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Oras Pilipinas, 7, bago magabot ang alas 9 ni Naga. Asalin niya po si Jimmy na salitan sa tuyang Chief of Reporters sa dagdag na report. Jim, come in Jim. Come in Jimmy. Yun. Yung mga texter tapos dakol pa kitang mga reactions na pwedeng tapuson mo niyan. Hello. Yep. Go ahead tabi Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Kakaabot na pa lang digdi sa Pantaw Port, sa Pantaw Libon. Kung saan sa ngunya naka-schedule an soft opening kan pier na ini.
kung matatandaan na itugdok pa ni o na ipundar, panahon pa kay ito ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo, haloy na panahon purabir na marealisar ang posibilidad na pag-operate actually. Yun nga nini indikasyon na mapuuna ang operasyon ta may initial na soft opening o niyan. Base digdi sa program ta BP, saro sa mayor na bisitang piglalauman ngunyan, iyo si DA Secretary Francisco Tio Laurel. Pero initially sa pag-abot digdi negative pa man, and minimum si Governor Attorney Greg Salagman bigahalat negative pa man kung nahiling digdi ta BBP. Base digdi sa program, opening message papaabot ni Mr. Arnold Onrubia, PPDC. Ano na PPDC? Provincial Planning and Development Office. Iyo. Salbay, Ngunyan, Capitol. Special message ni Gobernador Attorney Greg Silagman. Message of support from ABC Federation Kapitan Kan Pantao Jopit Fernandez. Government leaders and agencies, Mayor Das Maronilla, pero dahil ko pa manahiling digdi, Attorney MacGregor Saison, Vice Mayor Canlibon, Philippine Ports Authority, tapos another message si Secretary Francisco Laurel, Joe Laurel Jr. Indakon mag-abot da BBP ni ngunyan. And closing remarks, Provincial Engineer Dante Baclao. So, tawan takila dawan ta BBP, sa ngunyan, ining terminal building, digdigigibuhon sa laogan program, and ready na mga bangko, and haros ready na ngunyan digdi, ang mga gagamiton sa programa. Pagkatapos may administrative building, and ampang inigabos digdi sa pier sa kadagatan kan Pantao Port. Pero sa mga oras na ini BP, wara man ki barko kitang nahiling digdi na nakadoong nakadak sa mga oras na ini. So aramo niya to ini kun ano ang mga masunod na kabtang pagkatapos kan soft opening. And ito makalag-kalag kita kung si Seta pwede di mahagilap na ma-interview lamang maging si Provincial Engineer Dante Baclao kasabago nahiling ko na si DTA Regional Director Nabolia Ondigdi sandalita. Sir Cedric Dai po niyo, Sir Pancho Milla. Hello sir, good morning. Wara pa sa mga mayor na bisita tayo. Para pag igwa kitang signal. So anong papel anong kwento sir sa araw kaning sitwasyon? Sir Cedric Dai BBP agad ang tinawag kay mensahe regarding sa soft opening na ini. Sir, si BP Henry Pusangkor sa DCGB. General Baclao garaw, dahil ko arap ining, imbitado sa ako rin, baka si General Baclao, arap nga. Ayan. Ay, wala madigdig i-assist na. Disaster na, sir. Tranquilo, digdi. JMC ko, si PPDC wala pa. Ito tamaan ma-disturb, sir. Ito napapalibutan ba kay Bulon? Ang paglampas kan bagay, siyempre, mabalik ang karosa dito sa west. Kaya, kakaiwa man rin hindi. Dit man siya nanin pakain. Thank you, sir. Thank you. Napunta makalag-kalag kita kay si PPDC, Provincial Planning and Development Coordinator. Pinaka-printera digdi pag-abot sa mga follow-up baga kay to BP kung matatandaan sa pagpailaw. Sir, thank you ha. Salamat. Pagpapailaw, patubig, gabos-gabos na ta BBP. So far, iyo pa man sa na BP ang sitwasyon digdi. Nag-aarabutan pa sana pano ki mga lunadan nga mga department head siguro ini kan probinsya yarao na digdi mga lunadan ninda. So ang seguridad matindi BP sa inagihan ming tinampo from Libon to Pantao haros taltagan members kan mobile force and the Philippine National Police Party kan pagtaong seguridad sa ngunyan na aktibidad digdi sa Pantao sa mga oras rin. So far yan ang mga BBP ang mga initial niya itong informasyon ali digdi sa Pantao Port, Jimmy Nasalita, DCGB News.
Thank you, Jimmy, sa report. Sabi ni Sir Tony, PPDC, Provincial Planning and Development Coordinator. Yan, si Engineer, ano yan, dyan sa Albay, Capitol. Mga tugang iyan tabi ang Engineer Rubia. Siya po ang PPDC. Thank you, Sir Tony. Mientras tanto, Joshua Bino, may dagdag pong report sa Batana. Problema ini. Bala ka na gani dyan to sa tingog kamanuan, Joshua. Pero, report mo nang una, tinampo na shortcut pahali sa Kapantawan, paluwas sa Barangay Orosite, halos kabanga sa naang napapakinabangan dahil ang takadakol na tambak nin basura. Joshua, idetalye mo. Yes, good morning, Bibi. Good morning sa mga parantabay garing makasupog man. Kung may bisita, lalo na turista, kung mapaagi dyan sa tinampo, halimbawa haranika sa may public market asing tindahan ki mga burak, sa Barangay Kapantawan, shortcut ini malawas ka duman sa may Barangay Hulkan, Barangay Orosite. Dahilan ta, intada pasanakan tinampo tabi dito Henry, ramog niya ki mga basura. May aldaw na gabundok ang mga basura nagpakatarambak duman sa naunang bita ng tinampo. And sa pag-rekurida kan BCGB News, nahakwat naman ini ngunyan na aldaw ang sitwasyon, nahakwat man sa mga basura. Kundi dakulod man giraray ang mga waltak, may sako, plastic, ati kiayam, asin iba pang man, iba-ibang klase nin bako magayon paghilingon. Ang saro patabi dito Henry. Bako man bilog na tinampo ang mapapakinabangan. Tahalos ka ba nga kan tinampo nakapagraya-raya an man iba-iba man na klase nin mga bihikulo. Bako pa man haloy o bago pa sa ining tinampong inita kung matandaan takan mga nakaagi pa sa ng taon kan pinagtinaguraran ini. Kan LGU Ligaspi. Alagad giri makasupog man ilingon pag-agihan kung may mga basura buda halos ka ba nga man kan mga tinampo parking space kan mga bihikulo. Ano yung mga auto? Mga basura naman ni? Dahil pa? Parang maray-maray niyang pag-ilingon sa naoning tarpulin ni Kaloy Loria na nasa taas. Yun maray-maray lang pag-ilingon. Oo. Kulugan pa yun ko Diyos babata alas 9 na. At palang ganyan, kasi bago tayo pinareport kayo nin, nabawi. May sako, may styrofoam, anong barangay karton, plastic. Nakasakop kayo ning barangay na may ano nga ng kulor, ano po ka na kulor blongan, may, ano nga niyan, so... Trapal, ano po kaan? Ano po kaan? Aren. Yan na color blue. So Tarpaulin? pangatop. So basta trapal. Oh, so trapal na madali sako, na madali pangatop, paglindong. Plastic, salbatana, puro plastic ang natada diyan. Segregation, dahil na segregation, bulan natada dahil kinuro, ano, tambakan ng kibasura? Kan mga nakaagi, gabundok yan dito ang basura. Ano yan? Baka man, MRF yan? Dahil man kinaka, baka man kira inita. Baka dapat ang basura, sarong ang pangyari sa maabak ka. Baka ang basura dapat, pigukuan sarong, baka bigat tambak dyan sa tinampo. Dagit ako. Kamu ka, boss? Ano ba yan? Ganun mga good point na dyan ang tambakan kay basura. Tan basura dapat kukuanon mo sa harong. Ang harong, iyon ma-segregate kan basura. Kukuanon kan mga garbage collector. Dadaroon sa MRF. Bako na tambak mo dyan. Sa gilid kan tinampo. Day kuaran kun MRF pinikor ano ta? Kaya to dito baga day man ini. Posible man na tinampo. Bugtakan mong MRF. Garba ko man ang tama. Wag sakop patikan mga basura. So kabang anong barangay ini? Anong barangay ini? May closure kung sakop pakan Kapantawan. Kapantawan or? Ta ini tinampo kayo ng bibig. Halik kang Kapantawan. Malawas ka, Orosite. O nailing ko yan na tinampong nakagingan ako dyan. Sumay na kuryente baga? O sumay nagsakat sa poste? Oo. Luwas baga naman sa Orosite? Luwas sa Peñaranda? Oo. Sabi kan mga amigo ko dyan sa first, makadagi taon. Okay na?
Relax lang Makainggot. kita, relax lang. Makaanggot. Relax Okay, lang, Bibi. relax lang kita. Yeah, relax lang. Okay? Okay. Ang Diyos, balikan mo sa aga. Opo. Kung para yung sitwasyon, ha? Opo. Balikan mo sa aga naman. At taban mo. Tawalag ka kaya si monitor ko kasubago. Pero may ka man kaya busy man sa ibang bagay man. Kaya, may ka man kuhan. Tawalag ka sa monitor. Pero may ka man kaya Nagbalik kuhan ako. ini. Pero may ka man kaya may kauron. Okay. Okay. Sige. Goodbye. Bye. Kung mapaaram na kita nga, nangyayita ka problema. Jasmine Baluloy, nasa linya. Good morning, Jasmine. Jasmine? Come in, Jasmine. Yes, good morning Tabi VP. Asin sa to yung mga paraan tabay para sa dagdag niya tong bareta pinag-iingwa kanle di po o Local Economic Development and Investment Promotion Albay. So pangenot niya ledi po Office Head Jamie Florence Estrada Ribaya na ma-showcase mapahilingan man iba-ibang Albay-born businesses, partikularmente digdi sa probinsya kan Albay. Puon sa 1st District, Sagcod 3rd District sa maabot ng Biyernes, Agosto 30, 2024 sa Albay Astrodome. Kumpuesto ang naunambita ng aktibidad VP, ki-50 businesses mapa-medical, food, healthcare and wellness, motor and car services at iba pa na mapartisipar sa kainot-inoting led po Albay Trade Fair. Sigon kay Ribaya, ini para mientras na masabutan kan mga Albayano. Ang istorya kan pagpuon-puon kan mga businesses na ini asin maapresyar ang sa indang pinaghalayan asin matauwanin magkakanigong suporta. Dagdag pa ni Ribaya na ang mga magaganap na first trade fair kan ledi po Albay warang target na sales o revenue asin diskarte na ini kan mga business owners paano ninda o paano sinda makakaingganyar nin customer. Kung kaya pinag-iimbitaran kan Ledi po Albay ang publiko na makisumaro sa First Ledi po Albay Trade Fair sa maabot na Biyernes, Agosto 30, 2024. Yan po ang mga dagdag na impormasyon. Halit sa luwas, Jasmine Baloloy, DCGP. Thank you, Jasmine, sa report. Sabi kan, bago kita magpaaram, sabi kan mga texter ta, pwede po siguro gamito ng ibang government-issued ID as long as ilaag ang SC ID number issued by respective LGU for monitoring purposes. Coordination na lang between government agencies like driver's license bago issued, ilaag sa form ang SCID, TY po. Ayan, mga reaksyon kang paradamong tahan. Uni nga ni palan si Tita Luli Anyo Nuevo, haloy nang nag-retire sa DCG, bideng ID. Say mother nga ni, day nakakuha ki senior citizen ID, tagrabe ang kadifisilan kang proseso dyan sa syudad. Maski ano da pigaagad, kon sa diring tawunin da iyong madalion, Luli Anyo Nuevo, kay mother na senior citizen, wala na iling mo. Si Tita Luli Anyo Nuevo. Tita Luli, good morning. Ang ganun yan, ding senior citizen ID. Anyway, Tita Luli, gamitin mo. So, ibang ID mo na lang. Gamitin mo sa transaction. Pwede man po yan. Pero natayan takahaloy maisyuan ki ID. Good morning. Ask ko lang po kung nata ang Pilinat Store ayaw magtao discount sa senior citizen. Tawar man daw nakakaag na card maski pirang ribo amount ang binakal. Didi sa ginubatan may ospital, nag-inquire ako how much x-ray, 900 daw, no discount. Alright. Paano po ang application kay Senior Citizen ID para magka-ID? Ay mapasiring po kamo diyan kung sa ang kada munisipyo da syudad. Iga po yan kay Senior Citizens Office. Diyan po kamo ma-apply. Paki-clear tabi kung ang SSS sabi 50% ang edad pwede na magpensyon. Paano kung ako 61 na dai pa nakakuha kulang pa 10 years? Garigwa kayan tabi de kulang klarado ihaputan sa Maso Donald daw. May discount man ang senior citizen ta mahalon ang inomon boda ladies drink tapos pag check-in may discount. Yubo, ang hotel tabi may discount ang senior citizen. Totoo yan. Ma-check-in sa hotel, ang senior citizen po may 20% discount. Sabay po yan. Good morning, siguro po ang establishment like supermarket and drugstore na kalaag ang RE kan senior citizen. Tama ka po dyan. Good morning, tabi. Good morning, Henry M. Sa Mercury talaga maray dyan magbakal. Sinda, maray magataman kay kliyente. May butika po digdi sa ginubatan magtaong bulong kang maski senior citizen lang gusto pati booklet arog man sa grocery. Yan.
Good morning. Dapat pag may senior citizen ID budak booklet tawan ni discount sa botika. Iyo po. Dapat do din. Actually din dapat din naman kay puan. Dahil lang napapakaray kay Maray. Salamat kan sa irong pagantabay o tingog kang banwa na po si Diyos mamunan matukaw. Tod-tod po akon matukaw sa tingog kan sa aramon niya to ano. Akon matukaw tod sa aramon niya to si Mar medyo may nadakop naman si Pading Markan ano yan kan problema niya sa iyang bitis. Kita po mabalik ako yan po sa programang aramon niya to. Thank you. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Depong personalan si Mr. M po tagahapot lang. It's loving embrace, just feel the thunder as it Hapot naan. Kay ba si Henry Mas